ng mga nagbabagang balita. Taas singil sa kuryente ngayong Marso, tataas ayon sa Kasureco. Ilang vendor sa Libmanan, Camarines Sur umaray sa implementasyon ng Plastic Ordinance. At trabaho within and outside Kamsur binuksan sa isang local recruitment activity ng Kamsur Peso. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Sa mga consumer ng Kasureco 2, asahan na ang pagtaas ng inyong electric bill ngayong Marso. Singil sa kuryente sa mga susunod na buwan, tataas pa. Alamin sa ulat ni John Amador. Asahan na ang pagtaas sa electric bill ngayong Marso. Tumaas kasi ng halos 2 pesos per kilowatt hour ang singil sa kuryente ngayong buwan ng Marso ng Kasureco 2. Ang 4.73 pesos per kilowatt hour nitong Pebrero, 6.63 kilowatt hour na ito ngayon. Habang ang dating 3.89 kilowatt hours sa low voltage, 5.79 per kilowatt hour na, at sa high voltage, 2.76 centavos per kilowatt hour nitong Pebrero, ngayong buwan ay umaabot na sa 4.76 per kilowatt hour na. Ayon sa kooperatiba, inaasahan umano ang ganitong pagtaas lalo sa panahon ng tag-init. Ngunit mababa pa umano ito kumpara sa ibang electric company sa ibang lugar. May dikit kitang paglangkaw. Although naglangkaw kita, pero konsiderado pa manggiraray na hababa ang satuyang taripa ng kuryente. Lalong-lalo na ina-expecta na poon March mapuo na po itong significant din paglangkaw hanggang na po ining dry season o ining mga April, May, June hanggang July dahil po nga sa init ng panahon. Para kay Nanay Maricel, ayos lang daw ang pagtaas ng singil ng kuryente, pero di maiwasang gumamit ng mga bentilador dahil sa init ng panahon. Imbis na gumamit ng rice cooker, sa pugon na lang siya nagsasaing para makatipid. Grabe po, Diyos ko, makulugon sa payo, pati sa kuya. Naapektado talaga kami kang init. Kaya ang electric fan mi talagang dahil nagpupundo. Dawa po baga maglangkaw, magbaba. Talagang kay puwanan ng kuryente, masunod kita sa ano kang kuryente, bayaran. Makitang magiginibot, ayan ang oo. Iyo ang konsumo. Iyo po. Pag mayong nagagamit, gagada nun. Pag igwang makonsumo talaga. Kaya po dahil may wasan taarog sa kuya na may hilang-hilang naman na dahil pwedeng puan kung magpalipot-lipot ng electric pa. Ayon naman sa isang eksperto sa mga appliances, tumaas ang demand ng air conditioning units kahit may bahagyang pagtaas sa singil ng kuryente. May mga tips din ito para makatipid. Isasuggest ko lang sa mga customer, lalo na yung mga aircon, kailangan din natin i-cleaning. Kasi once kasi madumi na rin yung aircon, yun din ang nagkukos ng pagtaas ng konsumo ng mga air condition. Kasi nahihirapan na rin yung compressor niyan pagka once na madumi na rin yung aircon. Number one yan kasi unang-una nababawasan yung lamig. Saka pangalawa, yung compressor nga, pag once na madumi ng condenser niya, yun din na nagkukos ng malaking hugot ng kuryente. Mababa pa rin kumpara sa iba ang singil sa kuryente ng Kasureco 2, pero kailangan pa din umanong magtipid. Kanya-kanya din muna ng paraan ngayong tag-init kung paano makakapagpalamig. John Amador, CSN. Nasubukan ang kapabilidad ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection, Emergency Responders at Community Fire Auxiliary Group o SIFAG sa ginawang Urban Fire Olympics kaugnay ng Fire Prevention Month. Ugnayan ng komunidad at autoridad, binigyang diin ng BFP. Narito ang ulat. Nagtipon-tipon sa kaugma ground sa Capitol Complex, Camarines Sur ang mga tauhan ng BFP mula sa iba't ibang probinsya sa Bicol Region.
Bahagi ito ng Regional Urban Fire Olympics na layuning maipakita at mai-showcase ang kahandaan ng mga BFP personnel maging emergency response teams mula sa iba't ibang kumpanya at Community Fire Auxiliary Group o CFAG. Dito sinusubok ang kakayahan ng mga otoridad sa pag-responde sa anumang sitwasyon, hindi lang sa pagkapulan ng sunog, maging sa pag-rescue sa mga nasugatan sa isang sakuna. Sa mga arog kay ni na kawat, ang gusto tang mahiling dyan itong kakayahan baganinda sa aktual na pagresponde. Digdita masusukol ngon kung guraan sinda katibay o kabilis o speed ninda sa pagresponde. Para sa emergency responder na si Arnold Palmones mula sa Camarines Norte, maliban sa pag-showcase ng kanilang kakayahan sa emergency response, makakapulot pa umano sila dito ng karagdagang kaalaman para mas pang ma-improve ang kanilang operasyon bilang mga first responders sa oras ng pangangailangan. Sa ngayon po, meron pang mga dapat pang-improve para po matagdagan yung aming kaalaman sa pag-rescue. Ipinapakita rin daw dito ang pagtutulungan ng komunidad at ng otoridad sa emergency operations. Cooperation ng community and the responder. So ang gusto natin, ilalapit natin yung responder since the Bureau of Fire Protection is the responder. And we need to establish cooperation and communication between the responder and the community. So makikita mo dyan na may community and may Bureau of Fire. Samantala, maliban sa Fire Olympics, tinuruan din ng mga tauhan ng BFP ang mga bata ng tamang paggamit ng fire extinguisher sa pag-apula ng sunog. Bahagi ito ng programa ng BFP na maturuan at may taas pang antas ng publiko sa pag-iwas sa sunog ngayong Fire Prevention Month. Chris Novello, CSN. Nahihirapan umano ang ilang vendor sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur dahil sa implementasyon ng Plastic Ordinance. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Mahigpit ang mandato ng lokal na pamahalaan ng Libmanan at ng Municipal Environmental and Natural Resources o MENRO sa pagpapatupad ng paggamit ng plastic. Ngunit ayon sa ilang vendor sa Libmanan Public Market ay nahihirapan at naninibago sa implementasyon ng ordinansa. Isa si Cora De Leon ng 20 taon na nagtitinda at nahihirapan sa unang araw na pagpapatupad ng paggamit ng plastic. Siyempre, umpisa pa lang yung mga tao hindi pa sila nakakapag-adjust. Siyempre sa umpisa nagagalit pa sila kasi saan ilalagay ang kagaya namin wet market. O siyempre pag nagtry kami maglagay sa papel, pagdating sa kanila nalulusaw, nasasama sa karne. Taong 2020 nang maaprobahan ang plastic ordinance ng lokal na pamahalaan ng Libmanan, ngunit ito ay hindi agad na ipatupad dahil wala pang maayos na departamento ang MENRO Libmanan. Sa panahon lang ni Mayor Jess Camara, nagkaroon ng talagang hiwalay na opisina. Talagang isang department, ang Municipal Environment and Natural Resource Office. Inabutan naman ng CSN News na nag-iikot ang mga tauhan ni Market Supervisor Anton Palo. Araw-araw po kami naglilibot dito. Kailangan po kasi ipatupad yung natin sa plastic na zero plastic talaga. Ayon kay Market Supervisor Anton Palo, may natikita na sila sa pagpapatupad ng paggamit ng plastic. Pag-implement po kaya ng anti-plastic ordinance, ako po ang inot na nakatikip duwang individual na nagpapabakal na ni plastic. Samantala, pabor naman ang mga vendor sa pagpapatupad ng plastic, mas mainam na kung hindi gagamit ng plastic dahil makakatulong ito sa kalikasan. Ang masasabi ko po, pabor din sa amin pong mga paratinda na nagpapatupad ng bawal ang plastic kasi unang-una kasi ang plastic kasi ang nagiging sanhi ng talagang pagbaha. Eli Balbin, CSN. Tulay na nagkokonekta sa malalayong barangay sa Libmanan, Camarines Sur, tapos na at nadaraanan na ng mga residente at motorista. Nagbabalik si Eli Balbin. Hirap ang mga residente sa Barangay Tampuhan, Libmanan, Camarines Sur nung wala pang tulay na madadaanan papasok at palabas sa kanilang lugar. Kung walang maikakargang krudo sa bangka ay tinitiis nila umano ng mga residente ang maglakad sa putikan. Dati, ang tulay mo dyan, hanggang Mayo pa yan, halos aral daw, ang inaagan mo dyan, lapok, damulag pa, Mayo pa man mga tricycle kanto, Mayo maning motor, tapos bangka, balikan yan. Hirap din silang maitawid ang mga produkto dahil walang maayos na madadaanan.
Sa tulong ng probinsya ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villaperte at Congressman El Rey Villaperte at lokal na pamahalaan ng Libmanan, tapos na at nadaraanan na ng mga residente at ilang kalapit barangay ang tampuhan si Buho Bridge sa bayan ng Libmanan. Ilang dekada din silang nagtiis na walang maayos na tulay. Haloy ng kuyan panahon. Elementary pa lang ako. Arog na po yung kayaning talagang masakit ang transportasyon ni Samoya. Hindi maiwasan ni Lola Winnie at Kuya Tirso na magbigay ng saloobin sa mga naranasan nila nung panahon na naglalakad sila. Grabe po talagang ang sakit sa muyat. Nagbabangka kami pag madakit kami. Saka grabe pong laboy dyan sa balyo. Dati nagpasan, tapos sakat, tamat baruto, tapos pasakat. Tapos ngunyan dahil na. Sa ngayon, malaking tulong na ang pagpapagawa ng tulay dahil hindi na sila mahihirapan ng tumawid. Maayos na din na nakakapasok ang mga estudyante sa kanilang paaralan. Maliban dyan ay naibababa na rin sa bayan ang mga produkto nila. Ngunyan po medyo kagiriginawa na. Sa dawa nung oras ka dyan maglakaw, dahil ka na maapod nin para hapit. Samantala, pasasalamat ang ipinaabot ng residente kila Governor Luigi Villaperte at Congressman El Rey Villaperte sa pagkakaroon nila ng maayos na tulay. Kaya siguro, salamat kong dakulang tabang sa muya, hindi sa tampuan ang sa imong pinagin. Dakula kami pong pasalamat sa iya. Ug manamang kami dakula naman yung pig-improve kan sa muyang barangay. Pirmi na kami nakakadangog mga motor, Aldaw Banggi. Eli Balbin, CSN. Tatlo arestado sa magkakahiwalay na bypass operation sa Naga City. Narito ang buong ulat ni John Amador. Arestado ng mga tauhan ng Station 3 ng Naga City Police Office ang isang tulak umano ng ilegal na droga pasado alas 2 kaninang madaling araw. Nakipagtransaksyon pa ang sospek sa isang apartel sa Barangay Peña Francia. Matagal na umano itong minamanmanan ng mga otoridad. Nakaparang aldaw pa ni talagang validate minin yung tao ni. So na-consummate namin kanina madaling araw. Sa area ito ng Peña Francia, duman sa sarong apartment. If it comes to illegal drugs, ito sir, newly identified siya. Regional target naman ang isa sa nahuli kahapon sa Zone 1, Barangay Triangulo, Naga City, pasado alas 5 ng hapon. Ang mga naaresto ay kinilalang si Ruben, 34 na taong gulang, at Mark, 22 taong gulang, na parehong parking attendant. 8 piraso ng plastic sachet ang nakuha sa kanila na may halagang 23,800 pesos. Nasa 3 gangs. Na may value siya ng 23,800. Dalawa po, yung isa sa regional target natin. Makakasuhan ng mga sospek ng paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Magtutuloy-tuloy pa ang kampanya kontra illegal na droga ng kapulisan. Iusap na lang yung talagang pwede naman tumigil na. Kasi wala talagang pupunta ng pagwisyo ng illegal na droga. Makukulong lang, tapos lalabas, makukulong uli. Kasi hindi naman talaga titigil ang pulis para continue yung ginagawa nila. Kaya sana yung mga hindi pa naman talaga talamak na gumagamit, maghinto na para hindi masira yung pamilya, hindi makagawa ng ibang krimen. Kasi yung magnanakaw, kapatid ng sa droga yan. Jan Amador, CSN. Trabaho sa loob at labas ng Camarines Sur ng ilang kumpanya alok sa local recruitment activity ng Kamsur Peso. Narito ang ulat ni Marge Serico. Need a job bago magtapos ang first quarter ng taon? Madya na at pumunta sa Kamsur Peso sa Capitol Complex sa Pili, Camarines Sur. Nagpapatuloy kasi ang local recruitment activity ng ilang kumpanya at alok ang mga trabaho within and outside Camarines Sur sa pakipagtutulungan sa Public Employment Service Office ng probinsya. Isa sa mga nag-walk-in si Eric Lavelas na halos isang taon na ring natenga. Dakulang tabang po ang program kang Villaperte sa mga mayong mga trabaho. Makain pang Kamsur Peso pala kanina niya. Ayon sa Kamsur Peso, may isang kumpanya mula sa Batangas ang nakipagtulungan sa kanila para sa mga bakanteng job positions gaya ng manufacturing, finance, human resources, engineering at iba pa. Sa katunayan ay may mga aplikante ng hired on the spot sa ilang posisyon gaya ni Ariel ng Himao, Pili, Camarines Sur.
Sa una po, nakakaba. Na-assist din po kami ng maayos at ayun, nandito po sa interview at nakapasa po. Magpapatuloy daw ang ganitong local recruitment activity upang mailapit pa ang mga job seekers from Camarines Sur sa mga kumpanyang naghahanap ng trabaho at isa sa mga prioridad ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villapuerte, Congressman Al Rey at Congressman Migs Villapuerte. Dinadala din daw ng Kamsur Peso sa komunidad ang ganitong local recruitment activity. Doon sa mga ating mga job seekers na naghahanap po ng trabaho, mapa-local man yan o mapa-abroad, just visit our office or you could browse our Facebook page. It's Kamsur Peso kasi yun naman po yung aim ni Governor Luigi, lapitan yung ating mga barangay para dalhin naman po yung ating mga programa, lalong-lalo na sa hindi po nakakapunta dito sa Kapitolyo. Marge Serico, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalo sa pagtitiwala.